Welcome back, mga guys, mga isko, mga iska. Nandito po tayo ngayon sa pantalan po ng Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At bibisita po tayo dito sa Karatig Barangay. Ayan, ang Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. So tara guys, let's go! So ayan guys, nandito na po tayo sa kanilang barangay at ayan maglilibot po tayo dito para po ipakita sa inyo sa ating mga kababayan sa mga pangpangano na nag-request na makita ang kanilang barangay. Maglilibot tayo dito guys at pagbibigyan natin yung ating mga followers na humiling na makita yung kanilang barangay. Ayan, ito po dito yung Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Isa po sa pinakamalaking barangay ng bayan ng Palapag. At ang inyong Maestro Waray ay buong pusong nagpapasalamat po sa lahat po ng followers, supporters na galing dito po sa kanilang barangay, sa Barangay Pangpang. Maraming salamat po. Grabe yung video po natin dito nung nakaraang fiesta. Tayo po ay dinumog ng views. Ayan, ang shoutout po. Mahigit 100,000 na po yung views ng video natin dito sa kanila. Kaya ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng pangpanganon sa buong mundo. Yung mga nasa syudad, nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. At syempre sa lahat po ng mga residente ng Barangay Pangpang, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Mega love shoutout po sa kanilang barangay officials. Ayan, sa kanilang kapitan, ughawin mo kami kapag mag-fiesta dito sa inyo. Ayan, shoutout po. Syempre sa lahat po ng bumubuo ng Pangpang Integrated School. Mega love shoutout po. Grabe ang babait po ng mga teachers dito. Mega love shoutout po sa ating mga naging kaibigan at kaibigan pa rin po dito sa kanilang barangay. At ayan, isa nga po dito yung pupuntahan natin. Ayan, mega love shoutout po sa Galuno family. Ayan, dito po yung kanilang bahay sa aking kaibigan. Ayan, mega love shoutout po. Ayan. Syempre, mega love shoutout po. Ayun, dumaan lang po tayo doon sa bahay ng aking kaibigan. Doon po kay Nanay Nida Kapila Pascua. Ayan, shoutout po. Syempre sa aking kaibigan dito na si Wilmar Galuno. Mega love shoutout po sa Punsi family at Romance family. Ayan, mega love shoutout. At syempre kay Ma'am Annalyn at Dr. Robert Galuno. Mega love shoutout po. Ayan, ang babait po nila dito. Kay Ate Myla Zamora. Ayan, mega love shoutout. At syempre sa lahat po ng mga hindi natin nabanggit, mga residente po dito sa Barangay Pangpang. Kay Ma'am Arlene Tagaban. Ayan, at sa kanyang pamilya po. Mega love shoutout. At syempre sa lahat po ng mga residente dito, Happy Fiesta. So yung fiesta po nila dito ay October 18 and 19. Ayan, imbitado ko po kayo dahil syempre wala naman po kaming bahay dito. Ayan, pumunta po kayo, huwag kayong mag-alaala at pwede kayong pumasok sa kung saan saang mga bahay at manginain dito sa kanila. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. So doon po sa aking mga followers na nag-request, ayan, ito po yung kanilang school. Doon po na sa mga nag-request, ito na po yung inyong Barangay Pangpang. Ayan, bagaman hindi natin nalibot lahat, pero kahit paano na ipakita po natin sa inyo ang kagandahan po ng inyong barangay. Ayan, napakaganda po at napakalaki po ng kanilang barangay at napakababait po at masiyahin po yung mga residente dito. Ayan, mega love shoutout. At syempre, dayo na po kayo dito sa kanilang barangay, sa Barangay Pangpang, lalo na po kapag panahon po na may sayawan, mag-i-enjoy kayo dito. At syempre higit ninyong ma-enjoy ang mga mabubuting puso at mababait na mga residente ng Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Ayan, mabuhay. Maraming salamat po.